Welcome, Bolinao, Pangasinan! Bago tayo mag-umpisa guys, pakikita ko muna sa inyo ang isang kakaibang bagay. Mag-magic ako para sa inyo. Nakita nyo yung guys? Magic ano? Shoutout nga pala kay Grace Lisa Lola at kay Kagawad Ivan at kay Nanay Lucing. Narito na po ako, Grace Lisa. Ito na po yung request nyo dito sa Bolinao. Ställer kick i bush, vem är det macho? För den är tjocken, måste man se på pallen ställer palla black. Mana mamma sena, padde man gott som aldrig follow padde fä. Det går inte kul, fasta fast, det nu, kör fast, det las. Follow me, I'm sitting here stood by the apple tree in the garden with a lovely eat. I don't pass so you cannot be lit. Go talk to Moses on a mountain top, telling him doctor for the have to stop. Once they smile to the take your pet. Come on, what's the song he say? What the song he sing? Guys, may bago nga pala tayong kaibigan. Ang pangalan mo? Baka may gusto kong shoutout sa mga followers ko. Hi, hello po sa mga followers po ni Gula. Shout out po pala sa Binabalyan National High School at sa aking teacher po and advisor sa major po namin sa grade, si Sir Gabriel Cabanasag po. Then, sa aming butiking advisor po sa grade ko, si Sir Jordan Joshua po at saka po sa family Lazo po. Enough po. Yan, shoutout sa inyo dyan guys. Salamat. May sulat mga.